Hi mga chef! Gandang araw po! Ito po ulit si Chef Kentot. Magluluto po tayo ngayon ng humbang baboy. Ito po ang mga ingredients. 7-up, bitsin, onion, garlic, magic sarap, soy sauce, oyster sauce, black pepper, at banana ketchup. Ang una natin gawin mga chef ay painitin natin yung pan, tapos yung baboy igisahin natin para lalabas yung mantika. Ayan mga chef, nagisa na natin. Pa-brownin na po natin siya mga chef para lalabas yung oil niya galing sa taba. Pag nalabas na ito yung oil, isusunod natin na yung garlic at saka onion. Hintayin po siya na maging kulay brown bago po isalang yung onion at saka garlic. Ayan mga chef, medyo nag-brown na siya po. Pero kailangan talaga as in brown siya para yung humba natin ay masarap, sa lutong-luto siya. So pali mag-brown siya, tapos mamaya i-set aside natin yung humba natin para yung onion at saka garlic gigisahin natin. Ayan mga chef, nag-brown na po siya. So set aside na natin para gigisahin natin yung onion at saka garlic. Pag nag-set aside kayo, lagyan nyo ng tissue para yung oil mag-absorb doon sa tissue. Yan. Yan, isa lang na po natin yung onion. Sunod po natin yung garlic. Hintayin natin siya na medyo brown siya, tapos ibalik natin yung tinabi natin yung baboy. So lagyan natin ng tuyo. Pakulo lang po natin ito siya mga guys within 30 minutes or 40 minutes para lalambot yung baboy natin. Lagyan po natin ng paminta, 2 teaspoon, bitsin, 2 teaspoon. So takpan muna natin, pakulo natin within 30 to 40 minutes. Nalambot po yung baboy natin at saka mag-absorb po yung tuyo at saka Sprite. Mga 1 spoon lang po ang oyster sauce. Lagyan natin ng ketchup, mga 1 spoon lang po. Pagkaluin lang po natin. Na tumaluto mga chef, ready to serve na. Lagyan po natin ng konting magic sarap. Kaya na po magtansya ng magic sarap. Pag maging malapot na yan siya, chef, papatay na po natin yan. Ito po yung humba natin. Yan, sarap na po.
natin yung chicken.